Can-uba Beach here in Jagna. Tinaw kayo lang tubig. Sa duol, wala lang kayo mga corals, but you can see a lot of fishes. And tinaw siya. Wala na ngayon, entrance fee na to. Cottage lang. So free ra ilahang entrance. It's just beside the road. Pero tinaw kayo siya guys. So igda yung suot ninyo sa Jagna, naara siya sa kilid.